Hey guys, good morning. Magba-vlog tayo. Bye-bye. Cassie. Bye-bye. Bye-bye. Alis muna. Ilak mo tong pinto. So guys, welcome sa panibagong vlog. May papagawa lang tayo sa Fortuner ngayon. So, dala ko yung dalawang susi lagi kasi yung City nandun sa Quezon City nakapark. Tapos Fortuner yung dala ko ngayon. Yan. Pakita ko lang sa inyo yung bagong stitch, bagong steering wrap. Yan. So, available po yan sa shop, sa Sixth Avenue Upholstery Shop. Yan lang guys. Panda rin lang natin. Itong Fortuner medyo hindi na siya one click masyado pag nag-start. So siguro ano na to, palitin na yung battery nito. Pero pag naka-andar naman, tama naman yung ano, mataas naman yung voltahe niya. 13.7. Tataas pa yan. Yan ang consumption natin guys. 10.1 km per liter. So today guys, may gagawin tayo dito sa Fortuner. So nasa 100,000 na yung tinakbo nito. So magpapalinis tayo ng EGR. So siguro napakadumi na ng EGR nitong Fortuner na to. So shoutout sa inyong lahat, sa mga nanonood pa sa atin dito. So yun, samahan nyo ko at pupunta tayo ng Kamyas, kung saan yung shop na pinapagawaan ko nung pagsampa nung makina ni City. Kakilala ko kasi yun, trusted mechanic ko rin. Pupunta tayo doon at doon natin ipapagawa yung EGR cleaning ni 40. Malalaman natin kung gaano na siya kadumi, kung sobrang dumi ba siya. Okay, so let's go. So nung mga nakaraang buwan ko pa dapat ipalinis yung EGR nito. Yun nga lang, sobrang busy ko talaga sa shop. Minsan na lang din ako maka-vlog sa sobrang busy. So nag-hire pa ako ng mga dagdag tao sa shop para makapag-vlog na ulit. So ngayon may pinapapunta ako dito sa Manila from Bohol. Yung pinsan ko pinapapunta ko dito kasi kailangan ko talaga ng tao. Sobrang dami naming gawa sa shop. Yung line-up namin sa shop nasa 20 mahigit linggo-linggo, 20 sasakyan ang line up namin linggo-linggo. Hindi talaga kayanin na di ako pupunta araw-araw. Ako yung nagmamaterials, ganon. So dati kasi nung marami pang tao, sila na yung mga gumagawa doon na kapag vlog pa ako. So ngayon, kulang ako ng tao. Sa sobrang dami na rin ng gawa. Kaya ito sobrang busy ko lagi sa araw-araw. Kapag vlog ulit tayo, babalik na tayo sa pagba-vlog lagi kasi nagdagdag na ako ng tao. So yun nga lang, iti-train pa lang. Okay lang yun. Yung upholstery naman, napakadali lang naman matutunan. Daan muna tayo ng shop, tapos diretso na tayo dun sa pagpapalinis ng EGR. Ayan guys, malapit na po tayo sa shop. Daan lang tayo saglit. Susulat ko lang yung mga panibagong lineup natin. Oh, may Mirage. May Mirage.
Guys, kung gusto niyo pumunta dito, Waze nyo lang yan, Sit Avenue Upholstery. Ayan, makikita yan sa Waze and Google Map. Ayan. Ayan guys, pasok lang tayo saglit. Magsulat lang ako ng lineup. Dagdag na naman dong. Ano ka tayo mo? Gusto kayo na? Lagi pala eh? Hindi, iba yun. Madali lang yung ano isa. Yan. Pakita ko sa iyo yung design. So, ayan guys, alis na tayo. At kung gusto niyo magpagawa, message nyo lang ako dito sa page. Si tabi niyo upholstery shop, syempre magbibigay tayo ng discount. Alam na yan. Hindi pwedeng walang discount pag subscriber, diba? So maliit lang yung shop ko dito. Maliit lang pero sa awa ng Diyos, tambak yung gawa, diba? So nasa gawa rin talaga yan. Kaya maraming recommendations yan. Maraming salamat sa mga naging customer na namin na nagre-recommend. Okay? Kaya napakahalaga na quality talaga yung ma-release na seat cover. Kaya meron kami ditong mga customer na pangalawang sasakyan na nila, pangatlong sasakyan, pang-apat. Kasi satisfied sila sa gawa. Okay? So try nyo rin kung gusto nyo. Bigyan ko kayo ng discount. At yung materials naman natin dito, hindi naman siya yung mga mumurahin talaga. So yung price is nakabase lang din sa materials na gagamitin natin. Okay? So punta na tayo sa sa shop ng pagpapagawaan natin. Nandun din pala yung makina ko sa city. Dati yung 1.3. Nandun lang, iniwan ko lang kasi wala naman ako mapaglagyan sa bahay eh. Hindi naman pwedeng dalhin sa condo yon. Tapos yung sa apartment, ano lang doon, kalat lang yun doon pag dinala. So iniwan ko muna doon. Nandito na po tayo. So may ano lang to, Kamias. Yan, car aircon mechanical kay Jess. Ayan. Sana walang gawa masyado. Nako, puno. Bakit puno? Kapal na, no? Isipin mo yung dumi na yun. Ganun, parang naka-open siya. Open talaga yan. Ha? Naka-open talaga pag nakapatay. Ah, ganun?
Yan pala yung pumipitik pag susi mo. Yun. Ah. Sa mga diesel lang ganyan. Pag mga gas nakasara, di ba? Ito na yung throttle body, guys. EGR. So ayun guys, tapos na. Medyo makapal na rin yung carbon deposits dun sa hose. So medyo gumaan na yung takbo niya kahit papano. Napapansin ko kasi nung nakaraan, medyo gapang na yung 140 kph pataas. Kaya sabi ko, try ko magpalinis muna ng EGR. So yun nga, madumi na rin. Tapos yung throttle body nilinisan na rin. So ayos. Medyo umuki rin yung takbo. So masusubukan pag nasa expressway tayo. So dito ko na i-end yung vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. So abangan nyo yung mga i-announce kong giveaway soon. Okay? Bye guys.